number 6. Ay, tabi ako ng bintana. Layo-layo na kami. Ha? Pakain-kain. Ayan. Yan ang kanilang punishment. 2 o'clock. Oh Lord. Help me, oh Lord.
Hindi ko na ito mauulit. Okay na dito makapagpahinga-hinga tayo. Sige. Lumabas na yung taba ko. May trabaho ka? Minsan lasing kami. Dito kami naglalasing. May Ilang experience si ate mo. ay, nanonood kami ng ano. Talim na to. Okra. Ay, okra. Lagi. Yes. Kita mo na yun. Sarado yata yun. Bukas ba yan? Bukas. Diyan? Saan to galing? Iba naman way to. Saan to galing? Doon to sa garden galing. Doon sa ano? Doon to galing sa kabila. Hindi naman tayo galing Yan o, doon. may daan Doon dyan, sa kabila yun galing. Doon sa may barbecuehan. Bit-bit nga nila anak niya. Ang ganda. Dadaan siya. Video mo na. 1 minute. Ayan, parang isang hapon. Nagkaroon sila ng ang aking mga tour guide. O, di ba? Now we're going to Discovery Bay naman. Ang gala ng lola mo. Ang Discovery Bay. Kala ko bababa tayo dun.
Muy-muy yung sa place dati ni Era. Muy-muy din. Ano pa, pag mawala na lang tayo. Sabuhan mo ng ereksyon. Bye pa. Discovery Bay. We're here na at Discovery Bay. 要帮咱们有这个。没有，没有百分之零的铁点。我就了解咱们没有。Yeah. After ferry, after bus, now is MTR. Going back home. 前往香港列车会在4分钟后到达。The train to Hong Kong will arrive in 4 minutes.